So ang chord sa ato niya butang na to na dire sa naara sa C dapit. So dire lang nato ikuan kani mo ang kani nga tudlo ito na nimo dire ang 4th string 5th fret. Sunod ato na buta sa 4th fret 3rd string. Sunod dire na pod 3rd fret 2nd string. So kaning tulong sunod na sila. Human kanina sad na chords. Bakit pangalan na niya chords? Siyempre lang na ako na pod. Kani mo ang kumingking. Tani mo sa 5th fret 2nd string. Manana kaya ni mo ang pang pakyo ni mga tudlo. Butang ni mo dari sa 4th string 4th fret. Klaro ba? Klaro na. Sunod kani din sa 3rd string 3rd fret. Kuan na ni mga strumming ani. Pwede na tungan ni mantulo. Gamit ni mo ang thumb. Yung kanimo mga nakamot kani pang finger. Ay sorry. Radayan. Hirap po downstroke para mas madali. Hindi asa kapaboran mo sa kay one strum at a time at a chord. So pag strum dalabit later na. So you can tadre kanina pod sa B na sa tadapit na side. Kanina naman ta sa C dapit. Sa B na po tadapit. Sunod kanay mo ang nakaw na nga tudlo. Ipit na mo na dira ipit. Kaya na niya pailanig na sa taas kay murag lain mo kay tingog. So diri na lang ta sa 5th. Daw nagipit pa ingon diri sa boss. So kani butang nimo ang imong kumandari sa 4th fret 4th string 4th fret 4th string and then 2nd string 3rd fret yan so kani ipit ani mo ni taman diri sa ang sa 2nd fret taman 5th string ang kanay mong tudlo. Okay, balik ta. Sunod diri na sad. Nalay ko lang, hapit na. Sunod kanay mong middle finger. Buta na to sa 6th string 5th fret. Sunod dali na po dayon sa 5th fret 4th string o 5th fret o 3rd string 3rd string o 4th string o 6th string nasa 5th fret tanan. Balik para di mo malibog.
middle finger. Dili na siya sa 5th fret, 5th string. So kanina pong duha mo isbog nga sad. Kanina dali man to. Duha isbog yapon. Ang kani imong pisliton 5th fret, 3rd string o 5th fret, 2nd string na dayon. Kita siguro. Galing na ana. Sana paubos lang. Mana dayon. So sa intro tod sa kinalasan murag gyapon ang chord pero natay na dugang nga murag pakapa lang diri sa second chord. First chord, second chord, wala na dugang. Medyo murag kawat ka. Murag kawat na din pagkaabot sa tong third nga chord. Lang tama to. Pag isa lang ka stroke, bali na din ka sa third na to. Sa third na kung ang gitudlo ka chord. Yan na din magsulod ang strum, ay ang plucking. Yan itong chord sa I chord. Yan sa 4th string, 4th fret. Huwag tari dayon. Kanin tolo, pita rin tolo. Lisod ka, na ba yung purpose ng motor? Ana. Asa ka pabor ko sa kayo pislito ni mo. 4th string, 4th fret. O ipito ni mo ning tolo sa 3rd fret. 1st, 2nd, o 3rd. Pito na ni mo. Ha? Chord. So, ang plucking na sadta. Ito, para lisod na gamay sa mga beginners. Pag-abot na rin. Taas ang atong one. Plucking. 1st, 2nd, 3rd, 4th. Balik ta. Dali na po ng plucking anak. Nahonin mo ang 6th string. 6 nya. Ano naman 3rd of 4 ang 4th, 3rd of 4 na taas. Down. Ano raw? Maria man sa ubos. 5th, 2nd of 3rd. Balik sa wood, ano? Din na siya. Dali na kayo. Sige na ito ang full rotation na eh. Gana siya ang chords. Gusto mo pakapa. Hindi rin daw. Yeah. So itong add-on ano yung rata siya pito na naman ito sa 5th fret kaning 1, 2, 3 nga string 1, 2, 3 o sa 7th fret
pag strum nimo sa tulo, tingugong gyapon nimo guys sa aning first string nato sa 7th fret. Sunod, strum na po ka diri sa 3rd string. Steady lang yun ang imong kamot diri sa 5th fret. Ika mabuang na sa deck pinilit. Dari na dayan. So ano ito siya. Nain ako ha. Isa lang mo na siya kasi isa na yung parang ano lang yung slide pabalik ay nagkaduwa ka na so muna siya dira na din hindi mo siya magamit sa chorus puro trumpet dito itong sa ating na part. Pagkalami baby sa katamis mo na tama. Si Kupido naman ang nagabiyong iyang mata, gabiyong iyang mata. So, morto siya, balik-balik. Tanaw lang itong first video para masundan ninyo kung asa na yung bigit tapit niyo gamitan ito ng mga chords. Po, nung napagod gusto si Pro ng mga Bisaya, kaya galang ko. Naghukas lang makapamaligas ka na lang sa lamin na subscribe po mo ay malaki po mo kapira magtudlo sipra ng mga kanta sa mga Bisaya para ganahan ko tag sipra. Salamat sa iyong pagpaminaw.